Ako pa yung parang nagalit ha. Kasi, bakit hindi nag-open? Di ba alam ng ano na bababa ako, Charlotte? Tingnan nyo guys. Para akong nag-pista dito. Uy, daming kaldero. Oh. Sandal lang ito. Ay, pambog sa yung ano guys. Pambog sa yung. Oh, what are you? You're the princess? What did you say? Say happy birthday daw. Why you say happy birthday to mama? Hmm? You have that? Who gave that? Yourself? That's from your ninang in the Philippines. In the Philippines? Yeah, you are Filipina. Did you know? No. You are a Filipina. You have so many toys in the shopping. In the shop, you wanna go in shopping? In the toy shop. Yeah, and you wanna share your toys to brother. You will share. Promise. You want all. That's not good. You have to share to your brother. Do you love your brother? Do you take care of brother? It's so heavy. He's so heavy. Yeah. You finish this? Oh, not be in the window because it will pass. Will put ako on the. Hey. Good afternoon na kasi it's already 1 PM at nagluluto pa lang ako ng lunch guys namin. Iwan ko ba today ang tinatamad ako guys. Meron ba kayong mga day na ganyan na you just feel na pinaano ko lagay mo sa bintana tapos bukas yan. Meron ba kayong mga araw na tinatamad lang, wala lang talaga, wala kang gustong gawin sa buhay ba? Tapos na sa couch ako kanina, din nandun din si Francine, kung saan ako, andun din yan sila guys. Yung mga bata, at least si Francine at Francis, si Francis natutulog. Then ang mga bata, kakatapos lang nila ng online school nila. So, naghanda ako ng lunch. Medyo magulo yung kusina natin guys. Kasi, from last night, mga random ano ba, kaninang umaga, kagabi. Kasi kami ni Mr. pag night time, minsan kasi pag hindi kami nagdi-dinner together, like for example, hindi ako nagluluto, nag-ano kami, kumakain kami habang nanonood ng TV, nag-iinit lang kami ng ready to ano na food. Pero anyway, so nagluluto nga ako ng lunch at ipapakita ko sa inyo guys yung niluluto ko. Of course, rice at saka lulutuin ko to. Ano to siya sa mga nandito sa Germany, alam niyo to. Ano to, kartoffel noodle. Para siyang ano siya, potato. Kartoffel is potato in English. Then ayan, para siyang balanghoy. Kung sa Bisaya pa balanghoy nag-circle ba guys? Iyon. Masarap 'yan siya. Pero hindi ako nabubusog nito kaya naglungag pa din ako. Kumakain ako nito, meron this. Tapos plus rice. Isa lang, tapos plus rice. Tapos gagawa ako ng sauce. Ito naman, yung sauce na gagawin ko. At saka nag-air fry ako ng meat. And so, ayun, nating ina-air fry na meat. Inaantay ko na lang siya. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan. 4. Para sa aming 4. So, ayun, guys. While inaantay ko pa yung maluto yung meat. Tsaka ako iluto yung kartoffel or potato noodles kasi madali lang yun lutuin mga ano lang siguro mga 15 minutes ako. Yeah, 15 minutes lang mo to lulutuin. So ayan, para siyang balanghoy talaga guys. Pakita ko sa inyo mamaya pag maluto na yan. Pero anyway, for the time being habang naantay tayo, ito pa yung food ni Francis. I-mix ko to sa arroz caldo na ginawa ko. May isang ano pa ako. I-mix ko to sa doon. So, dito ko lang siya ilagay kasi papakainin ko si Francis pag nagising siya. And then yun.
So, habang naantay tayo guys, was thinking na chika-chika tayo. Share ko sa inyo yung mga fun experience ko dito sa Germany nung pagdating ko, mga first few months ko dito. I think, matagal-tagal din, tsaka ako naka-adjust. Kasi di ba, nagchika tayo kung madali lang ba kailan mag-adjust. And this time naman sa akin, yung mga kakatawang mga experience ko dito guys. Alam niyo ba, nung pagdating talaga ako dito, ignorante ako sa train. Siyempre, wala tayong train doon sa atin eh. Well, sa atin sa Pilipinas, meron sa Manila, pero iba yung taga Mindanao kasi ako. So, hindi ko talaga yung alam yung train. Pagdating ko, pinupush mo pala yun sa button. Pinupush mo pala sa button para ma-open. Durante ako nung sa mga tram, uban, yung mga train na dumadaan sa by road. Yun na ano ko, first experience ko sumakay ng tram is with Frank. And then, that was when, I think nag-apply ako ng trabaho sa first trabaho ko na in-applyan ko. Sinamahan niya ako sa aking, hindi siya sumama sa loob sa interview, pero hinatid niya ako doon kasi inano niya kung paano ko makadating doon sa sa pupuntahan ko. Maingay ba ang air fryer? I hope hindi siya maingay. Uy, kasi feeling ko maingay. So yun nga. Tapos first interview, sa interview ko, sinama na ako ni Frank. So si Frank yung hindi ko alam na mayroon parang ipupush na button para mag-open yung door. Tapos guys, natawa na lang ako kasi natanggap ako sa trabaho. Then after 2 weeks ata, nag-start ako ng trabaho. Then early shift ako guys. Napaka-early ng trabaho. So, ayun guys, trabaho na ako. So, wala, sa tram, sumakay ko, memorize. Meron akong DB app sa phone. Tinuro talaga ni Frank lahat kung paano, kung anong gawin. Pero hindi niya na mention of course sa akin yung may press ka pala na button. Kasi, syempre, akala ko, feeling niya, alam ko, ano baka, wala lang din talaga sa isip ko na mag-observe ba nung time nung kami ng dalawa nagpapunta. Yun nga. And then yun guys, nakasakay na ako, then nandun na ako sa next station ko. Syempre, ang uban kasi nagsastop siya every station talaga, hindi kagaya ng ibang bus na hindi siya nagstop. Mayroon ka talaga ipe-press na button. And then yun, hala ka guys, na ako lang isa guys, ako first time ko yun na mag-commute sa uban na mag-isa. Tapos ang early shift, mga dilim pa yun kasi month of September yun. So, pa-winter na siya guys. Then, so madali lang. Ang 7, medyo madilim pa. So, yun nga. Sus karon guys, nag-stop na sa station. Hindi ko talaga makalimutan ang station sa Am-Trippelsberg Station. Am-Trippelsberg. Sabi na nung mayroon kasi may parang computerized na operator sa uban kung nandyan ka na, pero mayroon ka ding monitor na fina-follow. Ayun. So, tindog na ko guys. Tindog na ko. So, dapat pala i-press mo yung button para mag-open yung door. So, sabi ko, hindi siya nag-open. Ako ba yung parang nagalit ha? Kasi, bakit hindi na nag-open? Di ba alam ng na bababa ako, Charlotte? Hala ka guys, na-realize ko, nag-stand lang ako nun, di ba? Madali agad ang uban. Buti na lang, pansin ko kaagad na may ipipress pala kasi may yung handle sa door dyan. May nakaputang doon na stop. Buti na lang, ako, alerto ba ako na, kung hindi, lalagpas ako, next station na naman ako bababa. Buti na lang napansin ko na may button doon na stop din. Nag-stand lang ako doon. Hindi siya huminto. Tapos mayroong nakatingin sa akin. For sure, natatawa yun siya sa akin. Sila sa akin ba? Kasi hindi ko, nagtindog lang ako doon. So, nag-press ko button. Tsaka siya na-open. So, na-realize ko, Jesus Christ, ignorante jud pala ako. Natawa jud ako, guys. Hindi. Yun yung, sabi ko sa sarili ko, sabi ko sa sarili ko talaga, yan na pala mo. Pag talaga, dapat mag-observe ka din pala sa mga ginagawa ng ibang tao. Kasi yun nga, kasi ako pag umaalis ako, kasama lagi si Frank, and then, hindi ko alam yung mga ganyan na
transportation. Wala yan sa atin yan. Jeep, sikad, at motorcycle lang doon sa aming probinsya, ay sa aming city. So, ayun guys. So, another funny experience ko dito guys is yung sa, ano ba yan? Sa, yung pagdating din hindi na to ano ha, hindi ko na tinry ko inalala yung mga iba-iba ba. Yung kang Ela, yung sa door dito guys, yung di ba pag sa may apartment kayo nakatira o pag may buildings, pag i-press nyo yung kung bell or yung button na kung saan kayo pupunta, ang door, zzz, like that, dapat on that time na nagganyan yan, ipupush mo agad yung door para mag-open, para makapasok ka. Hindi mo na antayin na ma-open siya siya ang mag-open. So, nung si Ella guys, nagpunta kami na malapit namang matapos yung ano ko guys. Lulutuin ko to, para lutuin ko muna to habang wait lang guys. Lutuin ko muna siya guys, tapos magchika tayo ng nakaupo. Guys, ganito yun siya guys. Ganyan siya, nakapackage. Uy, ginoko pa. Ipandar ko ang ano guys, maingay. Wait. Pinandar ko kasi yung exhaust kasi. Tingnan nyo guys, para akong nagpista dito. Uy, daming kaldero. Para sa sauce natin, para sa dito. Ganyan yung laman niya. Tapos, ilalagay mo sa tubig. Wait ha, kita ko sa inyo. Kita natin to sa inyo para alam nyo yung struggle ko dito every time na magluluto ako. Ayan, hi, pretty girl. Uy, ginoo ko na kasunod tayo. What's that? Sandal-sandal na ito. Ay, pambog sa yung ano guys. Pambog sa yung sa yung shoes sa costume yan ba? Costume yan. Costume sa carnival. Pambog niya. Luto ko. Ito yan siya. Oh, ganyan siya guys. Ganyan. Ganyan. Naka-ano siya. Naka-ganito. Tapos tunod ko lang dyan siya. For 15 minutes, pwede mo na siyang kunin. Pag maluto na to, pakita ko sa inyo. Mamaya na tayo mag-continue sa kwento natin guys ha, kasi gutom na ako mga sapok. Gutom na yung mga sapok ko eh. Today talaga para akong tinatamad guys. Hindi ko gustong magluto nga, pero wala man tayong choice. Dapat tayo magluto. No, close the door babe, because the smoke will come out man. Is that okay? When you come back, you open it again, okay? Oh. Yeah? Oh. You will eat soon. Tell Ate Ella ko. Tell Ate Ella to prepare the table. Ito, papamasihon ako si Ella. So, tiwason siya muna natin to guys. Pag natapos to, kain muna kami. And then, magtiwas tayo ng chika. Tingnan yung buhok ni Francis. Come here, babe. Nagising naman yung isa. Oy! Wait. Agoy. I'm taking a watch. Mahulog, Day. Mahulog, Day. You want to... Yeah. I will show your hair to me. Aham. It's in the shopping. Yeah? Yeah, okay. No. I will show brother's hair. Brother's hair. Kabisi ba diri sa kusina? Oy, kita be. Abe. Okay, ginoo ko. Namni oy. Day, Pansin. Mahulog ako sa camera, Day. Di ta ka-afford ani, Day. Pansin, mahulog ba? Nabisi sila pamasiyo. Ako ginoo ko ay sa mukha ng kinabuhia. Oy. Tingnan yung buhok ni Francis. Nag-uniform naman punta doon. Parihan na naman tayo ng attire. Ayun guys, nagagad ko ganyan kasi tumataas na siya para hindi mag-cover ba. Ayan na siya guys. Malapit na siyang maluto. At pares namin ito. Rotkol. In English, I think it's red cabbage. Sarap to. Gustong-gusto ko to ba. That's my favorite. One of my favorite. And ayan nating sauce. Inantay na lang namin to. Oh. Meron mga 6 minutes pa at maluluto na to. Guys, ito na siya. Luto na siya. Ito na yun siya guys. Oh. Ayan. Tapos, pag naluto na siya, lagyan mo lang. Panitan mo lang siya guys. Tanggalin mo lang yung mga, yung parang bag niya, papel. Papel ba? Is that a paper na? Yung bag niya, tanggalin mo lang siya. Yun na. And then, it's ready. Yan. Yan siya. Ouch, init. Uy, ano ko? Paita mo, pagkaog German, uy.
finish. Wala siya kasabot kasi Bisaya. Pait yung magpakaog German. Ito mamanag German. May mo pagpatuga-tuga. Oh, what are you? Ay, you're the princess? Mama, Papi, the panda mo. Oh. You're the princess. Your magic wand. And the pen, you put in the pen now. Yeah. Because it's kaput. It's broken. I turn the pen now. Nice. Oh wow, you're so pretty. And that piece the edge. What? You are what? I turn the button. Action! Action! You want me to buy ice cream? Do them. Okay. Here, I buy. Ag. My dear and the Okay. So where's the ice cream? My ice cream? Where is it? What the pool? Big. Hmm? I'm a pool. That's a green. Then the Yeah. there. Mm-hmm. Put that in the upper. Uh-huh. Uh-huh. Tinda-tinda, nagtinda-tinda. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Mali, oy. Oh, Mm-hmm. it is. Should I eat this? Okay, Mama should eat this. Yeah, but... Oh, what the heck? So, can you open it for me? Ah. No,